Boom! So yun, nandito na tayo sa Qubo, Manila. Medyo malayo-layo rin. What's up mga kajupitan? Nandito na naman tayo sa panibagong vlog. At ngayon, hindi ako magtuturo. Isang barber ko, si Dencio Aguilar. Okay. Yun, silipin natin si Dencio sa shop natin. Sa Qubo, Manila. Tara, samahan niyo ako. Boom! So yun, nandito na tayo sa Qubo, Manila. Medyo malayo yung pinanggalingan natin. Pero yun, silipin natin kung nandito sila. Ginagawa mo? Yun, si Mike at si Dencio. Siyempre, si Cars na. Si Cars at si Marvin. What's up? Ayun, medyo nag-ground ako. So si Dencio magtuturo ngayon, guys. Ang ituturo niya ay drop fade. So ayan, antayin lang natin yung line niya. Let's go! Ginagawa mo? Kamusta mga tol? So, para sa tutorial na to, magtuturo si Dencio Aguilar. Tapos medyo madetalye yung gagawin nating paggupit sa top part ng kanyang buhok. So, enjoy lang natin yung video at subukan ko makapagbigay ng maraming impormasyon para sa gupit na to. Dito nagsimula muna si Dencio sa paghiwalay ng kanyang disconnected hair papunta sa kanyang bangs. So yung section ni Dencio dito parang cone shape. Sa magiging basehan niya yung kanto-kanto ng kanyang hairline sa harap. Tapos kailangan basa yung buhok para mas madali niyo siyang ma-section at magupit. Dito naman, gugupitin ni Dencio ang target niyang length sa side ng straight na magiging guideline niya para sa top na part. Yan yung nakikita nyo sa illustration. So yan yung direction ng paggupit niya dun sa buhok. So next naman is yung sa hiniwalay na part kanina. So dito kukuha lang tayo ng half inch. Tapos iangat mo siya na 90 degrees from head shape. So magtitira tayo ng mga 3 to 4 inches.
Tapos kung mapapansin nyo, ang paggupit natin is naka-diagonal line siya. Sa ganung paraan, mas mahaba yung harapan. Tapos unti-unti tayo magsa-section ng 1/2 inch. Tapos kukuha doon sa may previous guideline. Tapos gugupitin natin ayon sa guide na unang ginawa natin. Tapos gumawi ulit tayo sa gilid. So dito yung hiniwalay natin na bangs, yan, isusunod na natin yung korte doon sa guideline na ginawa natin. So dito sa paraan namin, mas maganda nagugupit ng basa pag gusto maggupit straight lang. Hindi po magugupit ka lang ng pantay-pantay. Pero pag magte-texturizing ka na, mas maganda kung tuyo na yung buhok, which is ginagawa ni Dencio ngayon. Yun nga lang, sa kasamaang palad, hindi namin na-record yung paraan niya ng pag-texture. Siguro gawa na lang din ako ng video sa iba't ibang paraan ng pag-texture. Gumawi naman tayo sa pag-fade. So dito nagsimula si Dencio gamit ang number 3 guard open. Gamit naman ang number 2 guard close, susundan niya lang yung korte na ginawa niya kanina. Setup naman natin ang ating unang guideline. So dito, ang drop fade, pag napansin nyo, dun sa arch niya sa tenga. So ayan, pag lagpas nyo dyan, pababa na kayo dun sa likod. Pagkatapos natin set ang ating unang guideline, gamit naman tayo ng Andes Slimline Pro para tanggalin ang bulk sa ilalim. Tapos gamit tayo ng shaver para sa may pinaka-ilalim. Tapos set na natin ang ating second guideline gamit ang 0.5 guard close. So dito 1/2 inch ulit ang gagawin natin. So sundan lang natin yung korte ng ating unang guideline. Kung mapapansin nyo, hindi niya ginupit yung parteng harap kasi doon yung magbibigay ng detalye sa lineup natin mamaya. Tapos dito gumamit na siya ng 0 guard, so lalaroin niya na yan sa open, halfway close to close hanggang sa mablend niya yung parte na yan. Tapos dito gamit na tayo ng 1.5 guard para unti-unti na natin i-blend yung middle line. Tapos unti-unti na rin laruin yung lever hanggang sa mablend yung parte na yan. So dito gagamit na tayo ng 1 guard, tapos mamaya 0.5 guard hanggang sa mablend natin itong middle line na to, hanggang sa maging smooth yung kanyang transition.
Okay, line up na tayo. So ito yung sinasabi ko kanina, kaya hindi niya tinanggal yung buhok dyan sa bandang harapan para mas sharp tignan yung lineup. So para sa mga nagtatanong sa akin, sir, paano ba ginagawa to? Joe, paano ba ginagawa yung makuha yung ganyang line sa harap? So ito na yung sagot sa tanong nyo. So dapat para magtitira pa kayo ng konting buhok sa harap para makuha nyo yung sharp line na yun. Tapos dito gawin lang natin yung parehong process sa kabila tsaka sa likod. Tapos sundan lang natin yung korte na ginawa natin kanina, yung ginawa ni Dencio. Tapos ito rin isang paraan para mag-line up tayo sa kanyang hard part. So pwede nyo gamitin yung suklay which is nahulog. Minus 400 sa gupit dahil ginamit niya pa rin. So pwede nyo gamitin yung suklay panghawi doon sa buhok. Okay, gamit na tayo ng labaha para bigyan naman ng detalye ang hard part natin at ang ating lineup. So para sa mga nagtatanong ulit ng aming contact info, nasa description po nitong video. Tapos nandun din sa description yung Instagram page ni Dencio kasama ang iba pang barbers sa Qubo Manila at cosmetic tattoo artist. Tapos kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyo kalimutang i-like at mag-leave na rin ng comment. Para sa mga baguhan dito sa channel natin, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-share na rin itong video at itong channel natin. At pag umabot ng 5k itong subscribers natin, syempre may pag-giveaway si Mayor. So para sa mga ilang nakasubaybay sa atin, meron pa akong mga iba pang tutorials. Check nyo lang yung channel ko. So ito na ang ating drop fade with hard part. Pompador ba to or comb over lang? So comment kayo kung ano sa tingin nyo tong hairstyle na to, kung pompador ba siya or comb over. Pero yan, ito ay obra ng ating barber na si Dencio Aguilar. So magkita-kita na lang tayo ulit sa ating next video tutorial or sa kung ano man video ang gagawin natin. Alright, keep safe everyone and stay healthy. Lights, camera, action! Pwesto ka na dun sa... So yun, nandito na tayo sa Qubo.
silipin natin. Ayun, si Dencio Aguilar. Dencio Aguilar. Ano? Hindi, harap ito. Stop. Harap mo sa akin. Kumbaga. Sige. Naka-rolling naman yan. Boom! So yun, nandito na tayo sa Qubo Manila. Boom! So yun, nandito na tayo sa Qubo Manila. Kamay ngayon. Maririnig ka doon. Yun, boom! Boom! So yun, nandito na tayo sa Qubo Manila. Medyo malayo-layo rin. Isa pa. Papatawa ka sa kayo. Behind the scenes. Ayos nga, ganda naman. Ay, walang sounds. Ilalagyan ko na lang ng sounds. Para, ano ba rinig? Hindi copyright. Behind the scenes. Yun no? Boom! Parang